pagbalutan naman ako ng lechon, ng spaghetti, ng salad. Si ate hindi makapaniwala sa request ko. Akin ang ulo ng lechon na. Welcome back mga kachapsoy to my channel, and for today's video ipapakita natin yung ginawa nating dekorasyon dito sa kasal ni Riel at Yoriza. At ito ginagawa na yung finishing touches para sa mga dekorasyon. Ayan sila, yung kapatid ko at tapos Angelica. Ayan mga kachapsoy, finishing touches na lang yung ginagawa namin dahil yung stage nito ay ginamit kagabi ng live band, kaya ngayon pa lang namin nagawang dekorasyonan. Ito naman dito yung lalagyan ng cake tapos ng mga regalo. Ayan, simple lang yung ating dekorasyon. Ito naman dito yung mga regalo. Ayan. Tapos yung pinakamagandang regalo, ayun, yung aso. Hoy! Umalis ka dyan! Unahan pa yung mga magkakarasal. Huwag kayo dyan, huwag kayo mag-alaala dyan. Ayan mga kachapsoy, tapos na yung aming dekorasyon. At ngayon ay pauwi na kami para makapaghanda na rin at dadalo kami sa kasalang ito. Ito dito yung venue mga kachaps. Ayan, sila yung venue dito. Tara, lapit tayo dito sa kanila. Jer, darain mo tanan ha, ang susi. Angkas, hi! Hi! Alo, yung mga abay hindi man lang nanunukod sa akin. Hi! Hala, ang gaganda ng mga abay oh. Tapos ipapaligad yan mamaya. Sige, maghinahinay kayo. Baka kayo hilabag. Parang hindi daw. O ito dito yung bahay oh. Tapos ito dito yung ano nila, yung kanilang dalan. Ayan oh. Ang labot ha. Ha? Ana. Pag hinayahay, paligad ka. Maluwang kaya di ka sa vlog. Hi! Ay, di ka mahipalintas ka. Ay, kaya nga, inaabangan ko. Kaya nga, bibidyoan kita para... Oo. Sila yung mga abay na mangurat siya mamaya. Ayaw ha? Sigurado ako, isa sa kanilang may papaligad. Hi. Hi. Andyan yung bride, ang ganda-ganda oh. Tapos yung nanay din hindi nagpatalo. Kasi siya yung maid of honor. Ayan to na. Tapos ang hinuli talaga yung ninang na magtutunod mula umpisa hanggang sa dulo. Napansin ko yung bride, beauty queen din pala. Uy, sinan na yung upuan, lastiko. Risa, mag-hi ka naman. Hi. May lastiko. Hindi pa patamaan mo ka, kaya nakita mo oh. Ayan. Kumuha ka dyan ng kahit magkano. Lahat talaga yan. Ayan. Ito yung yung nagpapalitada. Yan si Tita Claudia. Ayan mga kachapso, yan yung batang abay yan pero naiwan. Kaya andyan na lang sa sa pintuan, luhaan. Ang tanong ngayon, sino kaya yung unang hilalabag mamaya? Ayan, yan yung hideout ng ng groom. Grabe oh, laguta. Karadalan malaguta. Ayan mga kachapsoy, grabe talaga yung venue oh. Napaka putik. Grabe. Ayan, andito ako, nakipag-usap ako sa kanila. Ayan, sinasabi ko dyan na pagbalutan naman ako ng lechon, ng spaghetti, ng salad. Si ate hindi makapaniwala sa request ko.
Ang sama ng tingin sa akin. Lagyan na rin ng ng emperador. Kumbaga complete package na may sumsuman, may may pulutan, may alak. Hello mga ka-chapsoy. Ayan mo ko ang intro, chapsoy. Ayan mga ka-chapsoy, taga-Navas yan. Kabilang niya sa most wanted. Napasama. Nandito kami manginginasal at saka mananakgas na rin. A few moments later. Ayan mga ka-chapsoy, umpisa na pang programa, nakaayos na pang lahat at nandito na po ang ating mga bisita, pati ang ating bagong kasal na sina Riel at Yoriza. Sandali mga ka-chapsoy, andito may nagbubulungan. Akin ang ulo ng lechon na. Pero sa totoo lang, hindi talaga natin alam kung anong pinagbulungan nila. Ayan mga ka-chapsoy, kainan na. Andito may pila para sa pagkain. At ayan yung mga tao. Ganito kasaya po yung kasalan sa probinsya. Kahit po umulan umaraw, tuloy na tuloy po yung kasal. Tapos ayan, marami po ang tao, marami pang mga bisita nandito. Ayan, ito luhaan, hindi siya kakain. Ang haba kasi ng pila. Mas lalo naman yung singer. Ayan, kanta lang siya ng kanta pero inggit na inggit yan. Hindi yan makakain. Kailangan daw kasi ng soundtrack para sa background music para sa mga kakain. Ito ang pinakamasayang bahagi ng kasal, yung makita mo yung dalawang pamilya ng groom at pamilya ng bride, pati na rin kanilang mga kaibigan at mga bisita. Sama-sama silang nagsasalo-salo at nagkakasayahan. Ayan mga ka-chapsoy. Ito dito yung pamilya ito dito yung mga magulang ng bride at groom, sila pong dalawa ay 4. Ayan, at ayan naman po yung mga ninang at ninong. Ayun, tapos nasa huli ata yung mga abay. Ayan, ito naman na nagkakamot, hindi yan nakakain. Hindi pa yan nakakain mga ka-chapsoy. Ayan yung mga ninong, ang lalaki ng subo. At ayun naman yung mga pumpila, umaasa na makapagbalot. Char. Ayan, yung singer talaga, sa singer talaga ako naawa mga ka-chaps. Luhaan yan. Busog na yung iba, siya hindi pa. Hindi din yan makakainom. Ipagtitira na lang yan ng isang buti ng emperador. Ayan mga ka-chapsoy, tingnan ninyo, tuloy na tuloy yung kasiyahan kahit maputik. may sayawan talaga. Walang iniinday walang atrasan, tuloy na tuloy yung ligaya. Ayan ang putik.